Dito ako ngayon sa Naga City, Bicol at nag-request si Mahal ng seafoods. Sabi niya, magluto daw ako ng seafoods kasi nag-crave daw siya. So sa vlog natin ngayon guys, samahan nyo kami, maghahanap tayo ng seafoods at lulutuin na rin natin, okay? We are looking for seafoods. So, dito tayo ngayon sa isang isip na lugar. Sinong gusto ng papaitan? Ang dami papaitan, no? Ayun, no? Ala! Wala na papaitan, nagtakbuhan na. Mula dito sa Barangay Kasuray, bibiyahe tayo ng 21 kilometers papunta sa Barangay Balungay. Ang Barangay Balungay ay sakop ng Calabanga, kung saan isa ang Barangay Balungay sa mga bagsakan ng seafoods dito sa Camarines Sur. So tara guys, haba-habang biyahe pa to. Paano kaya? Gusto niyo man? Balonggay. Papalungay. Wala. Sige po, thank you po. Tagaw. So ang dami nating mga tinaanang mga ano, no, mga barangay. Where we going? Saan? Tay, sa'yo po digdi ang balunggay. Ay, hindi po. hindi. Salamat po. Simentado na dyan. Ay, di po. Hindi lang ang rapro na kadikit na lang yan. Ah, sige. O, di na lang maro. Dikit na lang ang rapro din. Pero may simentado man po. Simentado na abot duman sa may mabuhay, doon sa luwasan nila. Kaya po. O, di na lang. Saan mas magayo na view kuya? Hindi o. Ay, hindi. Magayon dito, may pigyan trabaho. Yan dati na yan. So saan na magayo? Hindi. Dito, ito. Ay, hindi. Pwede man dyan, rapro din ang kadikit. Patro, tanapon. Para dyan na yun. Sige po. Sa may poste, ano ba? Sige, salamat kuya. Ano pong pigano nito? Babakal ng ano? Sige po. Babakal ng Panira. tahong. Basi igwa ba? May ano? Yan po. Mabakal ng tahong. Tahong. Mama dyan tahong. Ano may tahong sa bunot? Ano pong yaon dyan ng mga panira po? Yung mga dakop sa dagat man sa San Miguel Bay. Pasayan. May anit man dyan. Ah, may anit po. Kung gusto doon eh. Ay, Mga sira-sira. May mga alang dyan. mga Mga daing. daing. Dyan. Malunggay. Okay? Try So tanong. meron naman. Ano meron naman? Si kuya. Puntahan namin. Salamat kuya.
Buhay pa. Wala. Buhay pa ka? Malaking isda. Paano nila? Ano nga yun? Yung balena. Butanding. Yan, butanding. Buhay pa. Oo. So paano nila nilayo? Parang nilayo. May mga pumunta dito yung ano ba yung nag-ano dun sa ano, yung, Fisheries. oo, tapos sila yung nag-ano. Tapos parang may, ano sila, parang sila nang dun sa pinakagitna ng, ano. So dito tayo ngayon. Dito tayo ngayon guys sa Barangay Balungay, isang liblib na lugar sa Camarines. Isang liblib na lugar dito sa Naga. At magbakal kita ng panira. Kumbaga bibili tayo ng ulam. So dapat dito maaga para marami kang mabibiling mga fresh na mga hipon, mga alimasag. Pero ngayon kasi tanghali na, wala na tayong mabibiling fresh. Tsaka siguro mga tira-tira na lang. Pero try pa rin natin. Check pa rin natin kung nakabili pa ba tayo ng magandang klaseng seafoods. Auto na kay kami. Salamat tayo. Mga 7 daw. Dapat. Auto na kami nakaabot. 500 ang kilo. Mga 2 piraso ng daw. Dito 400. Diyan 400. Pasaya niya. Basta kalit ko lang dito ka. Ano? Mga maliliit lang. Ikaw ka mamanarta yan. Violet. Ay, So ito guys, 500 ang kilo. Mga 3 pirasong ganito. 1 kilo. Ito naman, 20 pesos ang kilo nito. Napakasarap nito guys. Ano yan? Patay na yan. Ay, buhay pa. Il. Pasili. Ano na, pili na dito. Wow, sugpo. Kana naman po dyan. Mura naman daan dyan. Malaki. Ilang kilo ano? Mura naman po sa kilo kang anong sugpo. 650 mahal. Ano lang po, mga siguro mga ano, kalahati lang. See what is inside. joke. Take a look at that, guys. Buhay pa. Pag-istay magkano? 320 ba? 320 po sa amin. 320. Hindi na talaga yung mayan niya. Bibigyan sa vlog ko. Uy, uy. Tumitimbang na siya na 1 kilo. 500 na yan. So 500 na to, 1 piraso. Napakasarap ito. Kaya kasi doon sa lutuan natin. At di rin kakasya sa budget. At hindi rin kakasya sa budget. Saan pang deliver po niya? Mukbang tayo, mukbang. San Fernando Seafoods. Murang-mura lang, tapos may free taste pa. Mukbang tayo ngayon, mukbang. Malamis-lamis. Free taste. Free mukbang dito pag bibili ka. Okay, so maraming tayong nabili guys. Marami talaga yan. Pasayan, ako. tsaka alimasag, tsaka meron pa tayong mga freebies oh. Luto na. Binigay nila sa atin lahat. So, idadagdag natin to sa ulam natin ngayong tanghalian. Okay, so tara, uwi na tayo ng bahay para maluto na natin to. Oh no.
Sorry. Kailangan mo na kainin. Kulang naman mga kaubos niyan. Hey. Ang ibang kakain. So, I'm sorry, Crab. Kailangan mo nang magpahinga. Magpaalam. Patingin ng laman. Ano yung yellow? Mga fats. Fats niya, cholesterol niya. Sayang, wala sila abi. Malaking kawa kanya magluluto. Ganun naman talaga. So, ito yung mga hipon. Tapos itong mga crabs. Hindi mo puputulin yung dulo ng hipon. Nasugatan na po siya. Dito nag-iingat. Pati yung panyo nasugatan. Kamote. Kamuti. Kamuti rider. So, ito na guys, yung crabs na nilinis natin. So, yan na siya. Pakukuloan natin siya sa Sprite. Itong binili naming mini stove sa Lazada. Nasa 290 yata ito sa Lazada. So, foldable siya guys. Napaka-useful niya sa camping. Tapos yung support niya yung support niya dito sa ilalim. Pan support niya, foldable din. Napaka-compact, napaka-handy. So, travel stove to. So, pinapagana to ng butane. Simple lang guys yung paggamit nito. Ba't pinapawasan ka? Pasensya na, napakainit dito sa lugar. Sasalpak mo lang yung butane. And then, buksan mo dito sa switch. Re-release mo yung gas. Yan. That's it. So, ito yung gagamitin natin pang steam dun sa seafoods. Ba't ito ang ginamit ko? Meron namang malaking kalan. Kasi gusto kong matry talaga yung performance nitong mini stove na to, itong tiny cooking device na ito. Ilang luto na rin tayo kanina, nakapagluto na tayo ng breakfast, itlog, scrambled egg. So nakapagluto na tayo kanina. So ngayon naman, itong seafoods naman. So lalagyan natin ng Sprite. Ubus yan. Ubusin mo. Picture. Nakasabaw. Sibuyas at bawang. Di ba bawang bilog? Sharon! Spoiling! Tap! Okay guys, tapos na natin pakuluan tong seafood. So hahanguin na natin siya para gigisahin na naman natin siya. I-finalize na yung recipe. Okay? Anong recipe yan? Pacham nga. Pacham. Pacham ba lang? Pacham lang to guys. Ano ba yun? Okay guys, ang next natin gagawin is lulutuin natin sa butter. 2 butter zero gamitin natin. Ayun na. Yan, inubos mo. Para masatisfied ka. I-dissolve muna natin tong butter na to. So pag na-dissolve na siya, saka natin lalagyan ng bawang, saka sibuyas. Basic na basic lang naman yung procedure na pagluto nito guys. Lagyan natin ng bawang. Kumulo na eh. Kasama ng... Ano yan? Gochujang para... Ano daw yan? Anong gochujang? Ito may ingredients na chili, pampakula ng pagkain. Lagay na natin to seafoods. Yan. Ayun, meron pang isang ano doon. Sabay-sabay natin guys. Haluin na natin to. Oyster sauce.
Tatakpan na yung ano, yung dapat nasa gilid lang yung patatas. Ayun na yan. Maraming patatas eh. Okay, tara. Kain na tayo. Taste time.